Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and you're watching Mariela, Alicia M. So for today's video, may bago na naman tayong video tutorial, pero bago ka magsimula sa tutorial na to, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell so you never miss an upload. So yun guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano i-edit yung tree overlay na sumisikat sa TikTok, yung Banda yung tawag doon. Hindi ko sure kung ganun yung tamang pagbigkas, pero ayun yon. And papakitaan ko kayo ng example. So yun guys, makikita nyo na tree overlay siya. So tuturuan ko kayo kung paano yung tricks na mapapadali yung pag-edit mo ng ganon. So without further ado, let's get started kasi mukhang mapapatagal tong video na to. So kailangan may Capcut na app ka, yan. So before ka mag-edit dyan, kailangan may nakasave ka na ng picture. So pumunta ka na sa Capcut app. Yung mga picture pala na gagamitin ko dito, hiningi ko lang sa kaibigan ko and then kumuha ako sa Pinterest. So yan, i-click mo tong plus icon. Yan, or yung new project. And then, punta ka sa photos, ito. Tapos yun guys, marami na ako na-save dyan ng mga pictures kasi sobrang dami talaga ng gagamitin natin pictures ngayon. So yan, sa video na to, first layer muna yung gagamitin natin or yung gagawin natin. So, yung gagamitin ko na picture, yung kay Chimon. Yan. So, hanggang dito na lang ako magsasalita kasi ipa-fast forward ko na lang and then marami, yung mga seconds, ilalagay ko na lang lahat sa screen. Yan, sana maintindihan nyo. Tuturuan ko lang kayo kung paano gawin yung tree overlay. So yun guys, yung sa naman music, add audio lang, sound, and your sound, and extract sound from video. Tapos, kuhain mo na yung gagamitin mong sound. So, ito yung gagamitin kong sound. Yung sound na to, nakuha ko sa TikTok. So, yung link ng sound na to, nasa description box below. Doon nyo na lang kunin, ilalagay ko. So, yun na siya guys. Isasabay mo lang siya sa beat and then lalagay ko naman sa screen yung seconds niya. So, yan, fast forward ko lang yung pag i-split and delete kasi mapapatagal talaga tong pag-edit ko. So, bago pala yan, punta ka muna dito sa format and then itong 16:9, yan. So, ganyan, sa tatlong yan, ganyan yung gagamitin natin na size or yung format.
So yun guys, din naman tayo sa second layer. So click mo lang ulit yung new project and then sa photos. Tapos kailangan mo dito ng 29 na pictures. So yan yung gagamitin ko naman yung kay Nanon. So yun guys, yung gagamitin pa rin natin yung sound na ginamit natin kanina. Pero sa beat siya mag-iiba. So yun guys, last layer na or yung third layer. So kailangan mo ng 7 pictures. Yan, so same lang din. Ilalagay ko lang din sa screen. So mas madali na to, tas mabilis. So yun guys, tapos na natin yung tatlong inedit natin. So punta na tayo sa new project ulit. And then sa video. So pagsasama-samahin na natin yung ginawa natin. Syempre nasa taas yung unang ginawa natin, pero depende sa inyo kung saan yung ilalagay. Yan. So parehas silang 25 seconds. So add natin yan. So yun guys, mali pala yung nagawa ko. So tatanggalin mo yun. Buburahin mo yung dalawa. Kasi i-overlay pala natin siya. So yun guys, kapag na ano mo na, punta ka lang sa format and then 9:16. Yan. So ipupunta natin to sa taas. Yan. Tapos punta ka sa overlay and then kunin mo yung pangalawa. Tapos i-full screen mo siya hanggang dun sa gilid. Tapos doon naman ulit sa add overlay and then yung huli. Yan. So yan, pagkakasya-kasyahin mo lang yung tatlo dyan.
Tapos, imumute mo yung dalawa. Kapag naano mo na yan, click mo tong sa taas para ma-save. And then, eto. So yun guys, that's it for today's video, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell so you never miss an upload. So yun guys, sana may natutunan kayo. Bye! See you on my next one.